Naglalaman yan. Laki na pala. Oo. Huwag mo itog. Natatubo na sa kuwakal. Di sa tuwag ko na Tanong mo na. Itusok mo. Ano nga kasalit? Tanong ko. Ikaw wala. Ag ko na yung bunga. Itusok mo sa basa. At gilid mo muna. Ayun mga kaparin Jason, good morning, good morning, good morning. At yan, si Ate Bidang naging sa akin ng ng pantanim daw na nyug. Kasi yung nyug namin dun sa harap naabutan ko yan 2018 kami dito na tumira dito sa lugar na to. Yung nyug na yan ay mababa pa lang. Tapos ngayon 2000 na kaagad. Oh. Nasa 7 years yung niya, may bunga na kaagad. Tapos humihingi rin siya ng pantanim nitong yung miracle fruit. Bali nagpaalam na rin ako dyan. Kajumli! Go. Ha? Alikan. Nasa mga pinagtagam mo. Ano kasi ito? Miracle fruit. Ang bunga niya. May bunga na nga Pangnyog. Baka mo sako. Saan man? May sako ba tayo? Ito na. Dadalhin natin doon.
Nilabas ko na yung motor. Alas na ako. Na, maglakad na lang kayo. Alas na ako. Alas 7 na nak. Malayo yung ikutan ko. Ha? Doon ako. Mapus. Doon ako ha. Kiss. At may tugtog kasi may okasyon po dito. Kaya ako namili kahapon pagdating ko. May ano, yung mga... Ano kasi nga dyan ma? Ano kasi dyan? Nutrition month to mga barangay. Tapos yung lahat na barangay dito sa Lakeside, dito gaganapin sa amin. Pupunta sila dyan kaya maraming taong pagod na naman tingin sa mamaya. Yan. Tatrabaho. Dati pag ganyan, nung di pa ako nagbablog, pag ganyan na may okasyon na ganyan, nagluluto ako ng pansit. Kasi may maraming mga tao yan. Ayan, yun nga. Time check natin ay 7:06. Dadaanan ko pa si Kuya Arnel. Layo nung ikutan. Okay? Let's go! Ayan. At nagmadali yung anak ko. Hatid ko raw muna siya. Hindi hatid ko muna. Ayun, maganda lang tingnan yung tindahan. Ayan na. At yung ano, nung kahapon kasi, kahapon pagdating ko, ano na? Pagdating ko kahapon ay wala nang laman na nakita ko. Siyempre busy tayo kaya di tayo nakakapamili. Hindi tayo nakakapamili ng paninda. Kaya pagdating na talaga namili na ako. Okay nang tingnan. Ayan, tsaga-tsaga lang. Dali na na. Baon mo, nag-toothbrush ka? Hindi mo naman tayo kahapon. Hatid ko muna siya. Yan na, Kuya Arnel. Kadto. Tanom. Kisay. Ibidang. Oh, let's go. At dinanan ko Arnel. 7:16. Ano gitu? Miracle fruit. Tanim niya ano. May ulan doon sa namin. Okay mo na. Yan na. Pag bumunga. Ha? Naragkita dito din na. Saan ka nang muha ng miracle fruit? Doon sa amin. Sa likod. Huwag mong tingalain basta nagtanim ka. Para di mataas. Gano'n. Oo nga, totoo yun. Pag nakayo ko din yan. Hindi, mababa lang. Pag di ka magtangad. Saka yan yung nyug na ano, hindi nagbubunga. Asin yung ano lang. Kulaman. Kaya hindi na ko nito. Naglalaman yan. Laki na pala. Oo. Huwag mo, antog. Bidang lang ang sakalam. Diba? Ito ginagasin niya rin ako isa.
Pandigon mo sana sa ano, kubasa. Magtutubo adi. Ay, dali kita magtubo. Yun isa kay lagas. Yan, ganyan mo lang sa ano. Kay Elias. May tubig yun, kay Elias. Kay Elias yan. Saan na si Elias? Andaran ko na hala. Yan. Tanim mo ha. Thank you, Oo. kuya. Tanim man na. Ano na, may tanim na si Bidang. Elias. Lagas! Turog pa. Ano yan? Ha? Nakakawag ito. Alasing ko pala, nagkakanta na yan. Ayan, tatanim na. Ayan, tadakulo na. Bahay din sila. Ilayo mo sa ano, yung alam mo di anuan ng bahay. Ayan at nakapag-base na tayo. Yun. Bihis na. At nagdala ko ng ano, ng damit mga bihisan. Kasi kung alanganin, di may ano, may bihisan tayo dito sa barracks. Ito, nagdala akong bihisan. Ano? Kaya, Let's go. sa? Yung kasama ko si Papa ni Chinchin. May pantanim dyan. Saan na? Yan oh. Yan sa sako. At saan tayo pumunta? Miracle fruit. May bunga na nga yan eh. Natatubo na sa kuwakal. Di sa tuwag ko na Ano mo na? Ito sa ko. Anong agdasalitan mo? Ikaw wala. Pag ko na yung bunga. Itusok mo sa basa. At gilid mo muna. Pablik na naman. Tanggalin mo sa sako. Ako na yan bunga. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. Lagas.